realization ko sa pagpapangruta sila yung nakanito. At buwapay lang kataurin. Kit ko nakatay na ako iapukas, kita kay nagrana kami kita kay bilang mula na doon. Kita rin pa ito madamon mundo 1825. Kit pa pa nung tek, nabayag-bayag. Nabayag-bayag. Kaya kakabsat, anya nata isitawen nga makuna nga konten ko na kung itinapati. Ikaw ay nakali, well, then things kadaras nakali. Pagkalong technical tayo, nung i-auto pads na daan ng 25, na ako yung Kristo may parulaan ng tawen. Kaya dati nga natin may katawin ko Impulso ko nakakapagkakit na ito panakasunod ito, inibiyag ko kasi may sarapadi. Kaya saan nga nagigibang-banag na saan nga nagigibang-banag bueno nagigitawin ko nga madami ko nung tinakasan ko ibibiyag na maamaragyan ko itata. Kapagsan ako nakakundes kong nakitata, talagang kumasin ito may katwa na tawin hindi kinapati. Kontento na awan i-regrets ko, awan ipagbabawian, tangos na dahil pinabiyag ko, di tira ko, di kaglay, di dahil panakalaman ko, hindi may katwa, na tawin na sa may sa kapati, inalamit ko aming nakabailan. Dahil hindi makunas sa tapsat na pagkarasaran itatang. Diyak na lang namain na madamang ko ay pinatawin. Kaya diyak na ang lukaan na kumet na mapalmas ko, well matumpal ko, dahil tinatawin may tumpal ko na yung tawin ko kasi may sa mapati. Isuwag kakapsat na ano lang damdaman kanya, kung ay mamang ko, hindi nagserti, hindi natin mulo na hindi si Ate. Kung na di mamang ko, maghinay-hinay ka lang, anak. Maghinay-hinay ka lang. Natatakot ako, baka digingan, titigil kinatay. Kaya kung kurang ng panunod ko, masako lang kung teto na ika-aramile. Masako lang ang pagbawawiyak ika-aramile. Masako ang natikira, kaya nalawag dahil ika-aramile. Isungarod na rumampay ako na ibang magaday kaya na pungkulada na kayo, kasta-kasta, bagabagada, o relativat tetex kanya, yung amukmet nga amukmet yung pagtataabihan. Amukmet nga hangalawag, definisyon, nalawag, dahil turong, itinay ito ng misyon. Kaya dahil kinakapsat, sa akong misyon lain, misyon kay amin na ihoy. Kaya dahil man kakapsat, iti pagpapanunutat, iti dahil nga may kadwa. Tsaka mo, no, at atutupay nga kapitawin ko, akas may sangapalit, akas kaya po Isu Kristo, na 3 years lang isunod na kakapsat. Yung tsaka mo, no, at atumatang pitawin ko, akas may sangapalit, akas kaya po Abet, sa 25 years na nasurok na. Tsaka mo kakapsat. Importante, araminin tayo amin na kapailan tayo, itatang na dama, itatang na dapay lain tibundaway, itatang na angis tayo kay lain, itatang na dapay lain, itisahod tibiyag ti Diyos kada tayo. Pasaan tayo nga panunubin kakapsat, noon niya iti masakbayan ko, lukit intay aramiden dahil ibang banag na maaramid tayo, itatang oras, itatang kanto, itatang sundaway. Kakapsat, asaman talo may bati nga kapungay nagtaog yung sipusok sa kayo pagkumahan at pamilya nga nakapatanura, nakapaataan na may mga tao, kin pamilya, ito'y misyon, ito'y sinabi. Umuna, agyaman na. Agyaman na kadagitibong daway, na panisakot yung itibiyag nyo, itiday ito nga misyon, agyaman na itiday ka ba na kita sa katwano, itiday ito nga misyon, agyaman na kadagitiratsak, agyaman na kadagitigaligig,
agyaman lang tagay tingaduma-duma nga patas kayo, hindi dahil na muna na tawagin ko nga panagyan ko dito yung sinabi. Kaya nagyaman na itisabot may tinigyan, may paay, kada hindi pamilya, kaya may tinagduma, may kaada, may papati na kanya. Di may katwa, pakawanin ka, pasensya. Tawag na sana ka-perfecto nga tao. At dami ipagpurpurangan. At dami ipaglansinga. Pati tao, kagalangay na at iti malipatan na at pagkurangan na kinatapaglansingan na. Ngayon lumang pa yung tinay ka panaglansin ko at kakilunak na ikasibay saan kayo na timanaw kung saan nga ilipatan kayo tinamisyon. Kaya tinay ito'y mapanag may tatlo, mauming kakapsat, yung muna, yaman na, may tatwa, pasensya, pakawanan na, may tatlo, at iinayan kayo. Kaya ito'y ibiling ni Apo Iso Kristo sa apay na pimanaw. Anya, kuna na, dahil ko'y ibiling ko mata kayo, at iinayan kayo. Kaya dahil pingapan ito kapsat, kaya kung iyan kaslet, iparit na sa kayong dahil ayan ko kata kayo. Lumapay, manulaing randaw, manulaing bulan, ipanagkakatwa kayo, kamungan ng isinain. Amo nga ada iti ayan, nabukil si ipanagiging nayan kayo. Babaeng ipanagkatwa kayo, iti dahil na misyon. Kaya iti pamilya, agyaman na, pakawarin ka talagang pinagpurpurana, kaya ay ayatin kayo. Dahil kapag sa akin kay pagpapanunutan kumas, dahil hindi kaya kumailangan, hindi tayo may katwa na panag-aniversaryo. Kaya kami kapag sa kumadaan kumanin may tatlo, si Diyos laing kumakamuli kay Krista.